Good morning mga Jai! It's breakfast time. Ang ulam natin is dinding-ding. Ito yung leftover from the other day. Nilagay ko lang sa ref. Tapos ininit ko. Tapos dinagdagan ko ulit ng gulay. Tapos ayun, ulam na ulit. Tapos, ay, ano ba yan? Tapos meron tayo yung isda na pinirito na galunggong. So, frozen na ito na binili ko. Kaya pinirito ko na lang. Hindi na siya pwedeng ihawin or hindi siya pwedeng gawing paksiw kasi hindi na siya fresh. Kaya prito na lang talaga siya. Sarap pala naman siya. Sarap siya. Sarap. Kumain ba kayo? Mga Marites, kumain na ba kayo? Sabayan nyo ako at magmamaritisan tayo niya. Char. Kaya lang maghihigop ako. Sarap. Sarap talaga. Isa pa nga. Sarap. So mga day, habang kumakain tayo, mag-story time tayo. Growing up, o, oh, diba? English yun, growing up. So, growing up sa probinsya, kung natatandaan nyo at kung nanonood ka ng video ko, sabi ko na sa inyo dati pa na lumaki ako sa lola. Laking lola ako. Kapag naiinis yung, tiya ko at asawa niya sa akin, kapag patamad-tamad ako ganyan, kasi syempre bata pa, diba? Tagang patamad-tamad pa talaga pag bata. Ang nasa isip ko kasi lagi, laro. So kapag ayaw nila ako at naiinis rin sa akin kasi hindi ko nasusunod or nagagawa yung mga inuutos nila kasi nga hindi rin nila mautusan yung mga anak nila kasi tamad din. So sa akin nila inuutos, tapos ako din minsan hindi ko rin nagagawa kasi medyo tamad din talaga ako. So pinapauwi nila ako dun sa tatay ko. So yung tatay ko, maga kasi ako nauli na sa nanay. Naunang namatay yung nanay ko. Sumunod yung tatay ko na tigok. Tapos nag-asawa nga siya ng iba. So, mayroon kaming stepmother. Yung stepmother namin, hindi rin maganda yung pakikitungo niya sa mga kapatid ko. So, in short, pinapauwi ako ng tiyo ko at ng asawa niya sa bahay ng tatay ko pag ayaw nila ako. Pag nandun ako sa bahay, ang kwarto, dalawang kwarto lang yung bahay ng tatay ko. Gawa pa sa kahoy, tsaka sa... May yero din naman, pero yung mga dingding, yung pag sumilip ka, kita ka sa loob kasi butas-butas, ganun. May butas siya. So, itong stepmother namin, meron siyang... Well, hindi sila kasal ng tatay ko. Kung, hindi ko alam kung matatawag ko yung stepmother. O which stepmother. May bad stepmother siya. Charot lang. So, yun na nga. Dalawa lang yung kwarto. May anak pa yung stepmother na dalawa, babae at lalaki. Yung dalawa kong bunsong kapatid, babae at lalaki. Panggitna kasi ako. Di sila pa rin nakatira sa tatay ko. Di sila natutulog, ganyan. Siyempre, mga bata pa sila. Natural lang na nandun sila, diba? Ako lang kasi yung kinuha ng lola ko. Tapos, tabi-tabi kami matulog na eh. Walang kwarto na eh. Butas pa yung dingding. Tapos, wala pang matinong kumot. Kasi wala namang gustong magbili ng kumot. So, yung kumot na ginagamit namin, buhay pa yung nanay ko. Yun na yung mga kumot na ginagamit namin. So, yung stepmother namin, para wala siyang pakialam, hindi siya bumibili ng kumot or ng banig lang talaga yung higaan namin. Pero sila nakakutyon, ganyan. So, wala lang na-share ko lang. Tapos minsan, yung stepmother na yon, di pasukan na, di ba? Since sa lola ko nakatira, wala akong problema. Kasi yung lola ko, pinoprovide niya lahat ng pangangailangan ko. Tapos, yung mga kapatid ko doon, ang mga uniforme nila, mga luma. Kumbaga nag-yellow, kulay-yellow na siya dahil sobrang luma. Pati na rin kuha sa kalawang, yung bomba, yung poso, makalawang. So, parang yung kalawang na ano dun sa damit. Kaya sobrang tagal na ng damit, naging kulay kalawang na siya, kulay dilaw na. Tapos, yung short na uniform, butas yung bulsa. Kasi luma-luma na yung mga ginagamit ng mga kapatid ko. Kumbaga, hindi sila mabilhan ng maayos na uniform ng stepmother. Kung ano lang dyan yung luma, yun yung ipapagamit sa kanila. Tapos, yung mga anak niya, bago ang uniform, bago sapatos, bago bag, bago lahat. Tapos sa mga kapatid ko, dahil luma. Tapos, may time pa yan na tinatago ng stepmother yung pagkain dun sa kwarto nila. Sana nga nanonood siya ngayon yung stepmother na yun. Para malaman niya, alam ko yung mga pinaggagawa niya sa mga kapatid ko noon. Hindi lang kami talaga nagsasalita kasi ayaw namin ng gulo. Kasi alam namin, nung nabubuhay pa yung tatay namin,
mas papanigan siya ng tatay namin. Kasi bulag sa pag-ibig. Eh, ang tsaka naman niya. Hindi naman siya kagandahan. Eh, bulag lang talaga sa pag-ibig yung tatay namin sa kanya. Ewan ko ba kung gustuhin yung tatay namin yung sa kanya. Okay na sana yung tsaka ka na nga, basta maganda yung kalooban mo, diba? Kaso, ang tsaka mo na nga, ang tsaka pa ng ugali mo, ganun. In short, yung mga kapatid ko, hindi maganda yung naranasan nila sa kamay ng stepmother. Kumbaga, evil stepmother, ganun. Tapos, pinagdadamutan sila sa sabon, sa pagkain, pagkakain sila, yung mga anak niya, kasama niya dun sa kwarto. Doon sila kumakain, pinatago nila yung pagkain, tapos pag-uwi na yung mga kapatid ko, walang pagkain, day. Tapos, naranasan ko pa to, ha? One time. Siyempre, di ba nga, pinapaalis ako ng tita ko sa bahay ng lola ko pag ayaw niya sa akin. Gusto lang naman namin manood ng TV. Alam mong ginawa sa amin. Ang ginawa sa amin ng stepmother, pinalabas niya kami ng bahay. Nilak niya yung pinto. Sila ng mga anak niya nandun hayay-hay sa loob ng bahay ng tatay ko, nanonood ng TV. With food pa yun, ha? Tapos kami nga sa labas. So, ginawa ng kapitbahay namin. May kapitbahay kasi kami doon. Mabait siya. So, shout out. Pangalan niya si Auntie Uret. Uret yung pangalan niya, o, di ba? So, dun kami pinapanood ng TV ni Auntie Uret. Pinaparod niya kami doon ng TV. Kasi nga, yung evil stepmother namin, nilalak niya yung pinto sa loob para hindi kami makapasok at hindi kami makanood ng TV. Tapos yung bintana na butas-butas, sinasaraduhan niya ng kortina para hindi namin makita. Ganun. Tapos minsan, nababalitaan namin na yung mga kapatid ko, mababalitaan na lang namin ng lola ko, ng mga tiya ko, ganyan, na sinasaktan ng evil stepmother yung mga kapatid ko doon. Tapos, nung namatay yung tatay ko, hindi namatay yung tatay ko. Ngayon, sinisisi siya ng mga kapatid ng tatay ko kung bakit namatay yung tatay ko. Tapos, pinalayas siya nun sa bahay namin. Since nabuntis siya ng tatay ko bago namatay yung tatay ko, o diba ang dami kong tatay, nabuntis siya ng ama ko bago namatay, nagkaanak pa sila ng dalawa. So, ginawa, pinalayas sila dun sa bahay namin. Gutay-gutay yung dingding, kalawangin yung bubong. Kasi gawa lang sa kahoy, so sobrang tagal na bulok na siya. Yun yung pinagawa ko na hindi natuloy. So, ginawa, dahil may anak yung tatay ko sa kanya, binigyan siya ng kapatid daming lalaki ng parang kalahati ng lupa para doon sila tumira. So, ngayon, kapitbahay namin sila doon. So, ngayon, nandun pa din siya hanggang ngayon. Nakakaawa yung sitwasyon nila, pero siguro karma na din yun. Dahil sa pinagagawa niya sa mga kapatid ko dati, nung nabubuhay pa yung tatay ko. After namatay ng tatay ko, nagpabuntis pa siya sa ibang lalaki. So, nagkaroon pa siya ng dalawa atang anak. Tapos yung isa, special. I mean, hindi naman kasalanan ng bata kung bakit siya naging special. Kasalanan yun ng nanay niya kasi yung nanay niya, mas maugali. Hindi ko alam kung nagbago na yun ngayon. But I'm hoping na sana magbago na siya kasi hindi nakakaganda yung ganyang ugali. Yun lang, na-share ko lang. Bye!